Hello everyone! Meet my family in Samal Island, Philippines! Look mga kapatid, share ko lang yung place ng sister ko na nasa Samal Island. It's so amazing, di ba? Kahit nasa ibabaw ng dagat sila nakatira, ang daming mga tanim, parang nasa bukid lang. May mga vegetables, flowers, and more. So dati, nung nasa Pinas pa ako, dyan ako nagstay ng 1 week. Minsan visit. So gustong gusto ko talaga yung place na yan kasi napaka relaxing, napaka refreshing, kasi in the morning makikita mo yung mga isda na nasa gilid-gilid lang. So bawal yung kukunin kasi maliliit pa. Iba talaga ang nagagawa pag yung family mo is creative at pasipag. Kung gusto mo magtanim, pwede kahit saan pa yan. So ganyan lang mga sis, magtanim pa more. Believe talaga ako sa family ng brother-in-law ko, lalo na sa mama at papa niya, kasi diba, look, kahit nasa ibabaw sila ng dagat nakatira, ang daming mga tanim. So ganyan lang mga seswang, kung gusto, maraming paraan, diba? Kaya magtanim na kayo dyan para organic at healthy yung buhay natin. Don't worry mga kapatid, kasi safe naman sila dyan, sanay na yan sila dyan. So ayan, ready na yung family ko para sa next gala sa kabilang island. At yung place ng sister ko mga kapatid is malapit lang sa Pearl Farm Beach Resort, at dyan din sila nag-work. Diba? Tapos na.
you everyone for watching. Ingat ng lahat.